I'm Nonoy. Welcome to my YouTube channel. First and foremost, I want to say for those people who believes in me concerning about my skill, I want to willingly share it to you before I retire in my work. I want you to learn and understand electrical and electronics at iba pa. With this knowledge about it help a lot, especially those people who need to learn. This channel started September 2019. Kindly continue to be consistent of the teaching to learn. Again, this is Nonoy. Magandang umaga po sa inyong lahat. Lola naman mga apo ang magkukwento tungkol sa nakaraan kung paano naging mayroong mga jeep na ngayon. Apo ang kwento. Ano po yun, Lola? Alaala ng lumipas. Lola naman ako. Jeep sa Pilipinas, apo. Ang taas naman, Lola. Sinong inventor ng jeep sa Pilipinas? Sino po? Okay na, wala na ito. Hindi mama, ako na. Mamaya tawagin kita mamaya. Magsasalita ako rito. Ang inventor ng jeep sa Pilipinas, ito ay si Leonardo Salvador Sarao Sr. Noong April 13, 1921 until July 31, 2001, ang tagapagtatag at may-ari ng Sarao Motors, isang kumpanya na kilala sa pagdidisenso, paggawa at pagbebenta ng jeep, ang pinakapopular na uri ng transportasyon sa Pilipinas. Why is the jeepney symbolic of the Philippines and its people? Bakit po, madam? Bakit sinasagisag ng mga tao sa Pilipinas ang mga jeep? Ang mga jeep ay tinuturing maraming Pilipino bilang isang simbolo ng pambansang talino sa paggawa. Lumikha ang mga ito ng mga lokal mula sa parts ng jeep ng military ng Estados Unidos matapos na iwanan ng mga puwersa ng Amerika pagkatapos ng World War II. Ang mga katawan ng mga jeep ay pinahaba
dinagdag ang mga upuan at isang nakapirming bubong na nilagay. Ay, lolo na ang jeep, 1950. Ang mga jeep ba ay matatagpuan lamang sa Pilipinas? Meow, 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 saan po sa Pilipinas? Ang mga jeepney ay isa sa pinakamahalaga at tunay na atraksyon ng Pilipinas sa buong mundo. Madalas na makikita sa mga pampasaherong jeep sa lupa ng Pilipinas. 1960s. Dito tayo sakay. Gaano karami ang jeep sa Pilipinas? Anan, di ko po alam. Ang mga jeep ay nagkakahalaga halos ng 800,000 piso, ngunit ang mga prototype na sasakyan ay naasahan na saklaw mula sa 1.2 milyon hanggang 1.6 milyon ng halaga. Sa dami po ng naimbentong mga pampaserong jeepney dito sa Pilipinas. 1970s. Dito ako sakay, Lola. Apo, anong nangyari? Ako, Lola, napasag. Nagutom po kasi ako. Lagot. Di pa tapos kwento. Ano ang nang layunin ng modernisasyon mga jeep? Ano po? Aw, aw. Bilang karagdagan sa mga phase out ng mga lumang jeepney, naglalayong ang programa na baguhin ang kasalukuyang sistema ng franchising. Baguhin at ipakilala ang mga bagong ruta at magbigay ng pagsasanay sa mga driver ng jeep. Ang programa ayon sa DOT ay may mga sumusunod na layunin: ligtas at komportable na transportasyon at malalama ng oras ng paglalakbay. 1980s. Bakit tinawag na hari ng daan ang mga jeep? Di po namin alam, madam. Ano po yun? Year 2000. Dito ako sakay. Kabila. Ako, dito naman. Year 2000. Sino si Leonardo Salvador Sarao Sr.? Madam, matagal pa ba? Ang gumawa ng unang jeep ay si Leonardo Salvador Sarao Jr. noong Abril 13, 1921 at July 31, 2001. Ang tagapagtatag at may-ari ng Sarao Motors, isang kumpanya na kilala sa pagdidisensyo, paggawa at pagbebenta ng jeep, ang pinakapopular na uri ng transportasyon sa Pilipinas. Naku, traffic na naman. Late na naman tayo. 2001 to 2009. Ano ang sumisimbolo sa jeep ng mga Pilipino? Hala, si Lola, nagbago. Yay! Kakatakot. Lola, galit na.
2010 to 2020 Part 1. Bago ba yan? Sigurado ka? Ano ba ang ibig sabihin ng jeepney barker? Barker. Ano yun? Ang isang jeepney barker ay isang pangkaraniwang pampublikong uri ng transportasyon sa Pilipinas. Sa anumang lokasyon kasama ang ruta nito, nagsisimula ang isang ruta ay sinubukan ng barker na punan ng jeep bago ipadala ito at kumuha ng maliit na barker na bayad mula sa driver. Ang bawat jeepney ay pribadong pag-aari. Ito yung mga terminal. Ang mga jeepney ay bilang isang simbolo ng kulturang Pilipino na sinasaalang-alang ang kasaysayan nito. Ito ay naging salamin din ng diwa ng Pilipino, makabagong adhikain sa pangtransportasyon, kabuluhang kadahilanan sa pagwa, isang simbolo ng kultura ng Pilipinas sa transportasyong jeep. Ang jeepney ay isang art. Ang sining ng Philippine jeepneys at ang dying sculpture nito, araw-araw na bahagi ng mga commuter sa Pilipinas ay ang pagsasakay sa mga jeep. Pangunahing pampublikong transportasyon sa bansa. Ang mga makulay na dekorasyon sakay na ito ay may isa sa pinakakakatwat na kombinasyon ng sining at kulay na tila pinipinta ang mga ito'y sa kanilang pampasaherong sasakyan. Ang Ono Jeep ay sinasagawa sa tamang pag-aasikaso ng may-ari upang mapaganda at maging pansin sa mata ng tao. Espesyal na sasakyan na madaling gamitin, likhain sa puso ng Pinoy. Ang uri ng jeep at nilagyan lamang ng pinakamahalaga na materyales para bubong na nilagyan lamang ng trapal o kot para maging bubong at isang hanay na mga gulong, isang makina at isang manibela at pedals. 2010 to 2020 Part 2. Apo, nagtatapos na ang kwento. Ay, tapos na po. Kawit ko, Lola. Inspirational word of wisdom. It is better to fail in originality than to succeed in imitation. Salamat po. This is Nonoy once again. Magandang tanghali po sa inyong lahat.